nating patagalin ang ating intro, my co-host Ernest. Let us now begin! Gabos po, nauyangon niya na banggi sa Virac Town Center, nakikisumaro sa tuyang pagselebrar ka National Arts Month. Ladies and gentlemen, a pleasant good evening. Tonight's affair is indeed filled with beauty and wonder as we witness different performances, the best of Katandunganon singers, dancers, artists, and cultural performers. Lugod ang pakikiisa ng pamahalang lalawigan ng Catanduanes sa National Commission for Culture and Arts ngayong buwan ng Pebrero upang ipagdiwang ang buwan ng Pambansang Sining o National Arts Month bilang pagpugay sa natatanging kagalingan na ito ng ating mga Pinoy.